Luwang ang balita. At tignan natin yung settings ni Boss Jeren dito sa KC Motor Shop. Pagka umaga kasi ano to eh, hard starting. Bukas ng umaga, tingnan natin ha. Pagka one click siya, maganda yung settings niya. Ayun yung problema ng mga Kawasaki Barako. Hard starting ka umaga. Pero ako sanay naman ako. Kahit hard starting yan, One click lang one click sa akin. Yung iba kasi hindi nila ma-start. Dito yan sa ano ha, Tila-Tila. KC Motor Shop. Ano yung setting? Ayun o. Yung setting, 8 Gs. O, 8 Gs ha. Tapos sa car, sa Airy, 3.5. No, 3.5. Tignan natin yung ginawa ni Boss Jeren. Hello, kinalikot na yung idol. Yarin eh. Ayan, tignan natin kung one click nga. Ayun! One click nga guys, oh. Ang galing talaga ni ano, Boss Jeren dito sa KC Motor Shop. Yun!